Asa ka explain, habar sa basa na. Toto, ikapito. No Iranian commitment at this stage regarding enrichment uranium stockpile or suspension of uranium enrichment. Kata, piyaka tulang kediran din. No Iranian commitment at this stage regarding uranium stockpile or suspension of uranium enrichment. Piyaka tanata-na Iran din. Dati giya na commitment kami. Udi na commitment ta Iran, mi pantag sa giyang kaya stockpile amia uranium. Dati giya na ba commitment ko suspension. Ba kiturgen. So dia mi dikambal sa emanan yan nuclear bomb. Udi na suku kapakalaulad ami enrichment. Kapakalaulad kapakalami si ko emanan yan na dikambal sa nuclear bomb. Udi na enrichment of uranium. Tiyakata na Iran roon. Pero, suspension of sanction if affecting Iranian oil, petrochemical and derivatives export throughout negotiations. Ay, ano yan? Nakasuspindi datigyan so sanction. Nipantag si ko di ka pesa agyang kaya Iran, si ko mga gasolina Iran, si ko piti barangan na darpa. Ngayon to. Nagyang kaya Iran, agyang kaya Amerika, na Oriano, miyaw na adiran di ka pakakuna, si ko kaya buno Iran, si ko yaman na niya na pinakamapuro o militar. Siya kiniya Soleimani. Minipun ko kaya patay Soleimani. Tiyan miya ka pera ini raguno, 10 raguno anton na. Nagyang kaya Amerika, why? Na sanction Iran, agyang kaya Iran sa sulangon no mi papaar a country talag pedagyang kaya Iran na diranon pakapusan na agyang kaya Iran. Ikadua, na sulangon na pagukitsan sa Europe. Aber ko at tanker agyang kaya Iran na pendakpan agyang kaya Amerika. Na miyak kapiranan maulaula. Adna mga tanker ay manan niya na miya nga dedak pag yung Iran. Amerika. Miya kapirad na nan. Adang pangguni ang mga Pilipino ron na piya makapalagoy biyo ko ang buong Amerika. Uwi na so tanker na diran relisa. So gito. So limitation o di ka pupa sa agyang kaya Iran sa gasolina naman to na sadin sa pusa ni Iran na so kapag na nagi Amerika na ka-suspended sa agyang kaya manan niya nakapirma isang agreement. So manan niya na miya ko to Iran. Agyang ko to sanction na miya doon. Kau to so pricing asset nadap man makwalangon so 120 billion anta ka 100 billion ugid na namiyang bataso na nga akwan. Qatar. Api amang niya Qatar bapya 12 billion bu. Namiya ka mo ayan. Iranian Oman management of commercial shipping route through the Strait of Hormuz. Nagyang kaya tigyan na langon apugukit. Sisagyang kaya Strait of Hormuz na aya manageron. Nagyang kaya Oman. Nagyang kaya Oman na yamanan yan na talag pwede na nagyang nga Iran. Haginan so piano tultano, agyang kaya Amerika na aya pagkakapatan niya nun, agyang kaya pagkaturo niyan sa pagkakapatan nun na United Nation. Kanaba pa no bagi United Nation kaya pagkaturo sa pagkakapatan nun na denan pangunutan agyang Amerika, Iran, nakati iya aya kaya pa sa doon na di ko pagi uga tiga Amerika, Iran, nakati ang Oman, ayaw pagkakapatan. So manan niyan na open agyang Strait of Hormuz. Sa din sa kapagukito na ta, ugid na yaman ni Jiro nagyang kaya Oman. Nakukumad na giyang Oman na gid na Qatar. Gid na ayamanan yan na Iran. Ayamanan yan na giyang kaya Oman na diyan ang tataroon. Adi yung pangilabot ka may ito adar pa. Na may kwan aya piyagtripan na Amerika. So gito giyang kaya di although kilala aging kaya Oman sa talag padayan aging kaya Iran, ugid na no comments kanyan. Pamana no comment. O pagising anda ka tempel na tingin na sa Iran. Toto. O pa makapagising antay kigud kan tingin na Amerika.
Ada bid kana beda taragi nga Yemen, agi nga Yemen natina final, batal gubat. Aptimbak siran mambu. Gi nga uman natiginan na. Saya kamid na sanganudin, uwid na padugamin niyo. So ayami muli ang manager si Sagyang nga Strait of Hormuz, sulangon commercial shipping route through the Strait of Hormuz. Nagyang nga Oman. So atigyan so kaukitiran. Rota, wanda sirang pagapruta, udi na nganganisan. Na edna makapangira-gira sa nagyang nga Oman. Agyang mambuha Iran, Amerika, ilaman ang kaya pasadiron. Gyang mambuha Amerika na tigyan na red line nagyang nga Strait of Hormuz. Basta, adi ipangunot nagyang nga Iran nga Strait of Hormuz na da kapasadan. Nagyan so pitero tanwa didlak siran sa nga dua. Strait of Hormuz, nuclear enrichment, why? Nadidlak siran san. Red line na nagyang nga Iran. Sama na ya, nalangon miya kwa so kabaya, ugiid na favor si sagyang nga Iran, sabab sa so nuclear na doon, da abitira, dairan pakitatsin. Sa, aya ini uga Iran, natinginan na. Sa nga 60 gawin na bitira ang tano. Why? Win na da matats. Pero Iran na, da suspension. Dati ginayamanan yan na affecting of Iranian nuclear. Dati ginaban na kapik. A reported U.S. commitment to withdrawal military forces from areas surrounding Iran. Kauto so pada pitiruakan. Total withdrawal, agyang kaya mga sundaro Amerika, sagyang kaya perimeter. Anto na ko ta English yan kagiya. Kaya lipatan ng swing English to. Ay man na niya agyang kaya makalilibeta, sagyang kaya man niya na Iran, na sulangon ng mga sundaro ron na Amerika na total withdrawal Iran. So ayaman na niyan, nasabu sa marani sa nga na border, padunagyan kaya karagatan, na ayabu pa ka-withdraw, so therefore, desip man matero, ugiid, nakagiya pitero si ina, pere-pere. Ayaman na niya, ayaman na niya, na malilibita sa nga na boundary, agyan nga Iran, ayaman na niya, na basta tumindiga sa nga na boundary, na basta man lang kaong ka Amerika, nagyutun di, o ano sa nga, sa kapasadan. Balingano. So tumiyan na, ayaman na niya, na sumilitary base sa Saudi na steady. Uwi na da si Maloy. Kaya buhay na Lucy, nga na pere-pere. Agi nga na emanan niya na Iran. Gian ang buha border. Sa abu sa marani sa border. So, sama to na sa mga military base ko mga darpa sa nga region na still season din. Ikapire ni. Possible transmission of a final agreement into a binding United Nations Security Council resolution if negotiation are completed successfully. Mayatigyan kaya manan yan na transformation possible. Ay manan yan na siko ka-transform. Udi na kipag-implementan. Sagiyang kaya kepasadan, why? Na aya kailangan na makaukit sa yaman na niyan na resolution a United Nations. Di sumya minibalita ang kanong kagya. So da, ayaman na niyan, kailangan natin yan na makaukit sa kaya United Nations Security Council resolution. So kaya United Nations Security Council, nasapuluan na nagulima. Asira ni Moy Mende, sa nga United ni labi magato sa country, nasira ni Moy Mendesan. Langon na pag-approban, ka-approban san sa baba. Ang labi magato sa country. Nayamanan niyan, na pianto na diran sa ditiro na mauurong busag yung kayamanan niyan na kumbaga na Senate. Aginan sa United Nations Security Council, gina sa poloon na appointed na Suleiman, nagito yan na bito niyan, na bito power yan. China, Russia, Amerika, Italy, Great Britain. Ugito, Great Britain. Ginaswa na mga bito power yan. So, kailangan natin gagiyang Iran na si ko kitransforman. Ayaman na niyan na kapupuun, di na kamuayan na, si sagiyang kapasadan, way nang gulalan sa ayaman na niyan na United Nations Security Council
ayaman na niya nagito itigiran na amay kamad nagyang completely successful to nini negotiations are completed successfully. Amay tiga mapasa din ng negosasyon, why? Makompleto dun so kapagayon, why? Na kailangan na makaukit sa resolution ng United Nations Security Council. So, yan mga pagarya, iyamanan niyan na solid yung kaya kapasagan. So, kailan ako na upama ka 1 to 10 na so paman na 80% o kabaya eran na miya kwera. 80% o kabaya eran na miya kwera. So, may taka miya kwa siya ng Amerika. Ebo miya kwa siya ng Amerika, naka-open na ng Strait of Hormuz. Open na tigyan ko 30 gawi. Adid na question ro. Ama na niya na diretso-diretso. Uwid na yan, pangira-giray, nagyan kayo Oman. So, mito, ema na niya na, dasiran siya na makakperuan, na miya ka plulubas siya sa ukit. Nagyan kayo Oman, na yung kapat. Uwid na nga Oman, na sukabas sa kurkano ako kumagid na Iran. So, negosasyon si ko, ginanidi pa gayon, ang uranium, nakautuwa, dead matats. Dead matats, katigiran na. Asar ka makamo ayan ng 60 days sa negosasyon, na di tano pa siya ng BTR in kabda, ginanitagutan no sa piswan. Ayaman na niya, nasa 60 days na BTR ang tanong nagyang uranium. So gina na rin mga pagarya, balasan tanong Allah, ay nauras tanong na 11:06. Okay, so Santa Nubari diyan kaya nga kabar sa Basamranaw,